Kabisyo, happy Saturday to you. Yes, hindi ka namamalik tenga dahil kapiling mo ngayong Saturday na itatsuwa ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong I know, right? Maganda. Your Basa Princess DJ Rocketera. And today's Saturday, of course, araw na naman ng mga estudyanteng talentado, talentada. Yung mga gusto kaming agawan ng trabaho. Ganon. Charot! With Harot. So hindi ko na patatagalin pa. This is Love Radio Academy and we have here a student radio jock all the way from Letran, Manila. Hello! Hi po! Oy, introduce mo naman yung sarili mo sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Okay, so this is DJ Pawaw! Ang iyong katahulan ang magsasabing anong klaseng hayop ang iyong kaibigan. Oy, Pawaw. Yes! So bakit naisipan mo na ang DJ name mo ay Pawaw? So ang name ko po kasi is Frenzel Pauline Dagdag. And then yung Pauline yung laging napag-iiwanan sa name ko. So gusto kong ilabas yung personality ko on that. Which is the love for animals. Aspin and Puspin. Yes po. Okay, so yung wow, saan naman ang galing yun? Parang aw-aw. Ganun. Okay. Yung pala akala ko naman dahil sa sobrang mapagmahal ka sa mga animals, nakaka-wow. Yung pala dahil sa aso, aw-aw. Aw, meow-meow. So you are a student from Colegio San Juan de Letran, tama ba? Opo. At ano yung kursong kinukuha mo? AB Broadcasting po. AB Broadcasting. Yes. Uy ha, AB Broadcasting. Ito yung mga estudyanteng nangangarap maging isang broadcaster. Nangangarap ka rin ba maging DJ? Yes po, one of my dreams po ang maging DJ, news reporter, anything na nagsasalita po talaga sa ere. Talaga? Yes, alam niyo po ba na si DJ Pawaw, mukha siyang mahinhin, mukha siyang hindi madaldal, mukha siyang mahiyain, pero ang daldal pala talaga nito. Mabuga. Oo, mabuga, umaaw-aw, ganyan. Matahol. Well, anyway, marami pa tayong pagkukwentuhan ha, DJ Pawaw. Yes. So, meron ka ba munang gustong batiin dyan? Kanina sabi mo sa akin may babatiin ka, saglit lang eh. Unang-una po yung partner ko, shout out kay Mel, na love ako pero binigyan ko lang naman ng magic spell. Oy. Sino pa? Okay, syempre pangalawa yung mga anak namin. I mean, Sila ano kayo? po. Ito yung mga animals. Sila Pogi at Banjo, mga spoiled brat kong aso, na pag may pagkain, nagiging santo. Grabe, oo. Sunod-sunuran yan kapag gano'n. Ang bait-bait, no? Pag may kailangan. Pero anyway, Kabisyo, alam namin, kailangan mo kami bilang pampasaya mo. Yes, Kabisyo! Kapiling pa rin si DJ Rocky at si DJ Pawaw. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Magbabalik po kami. Abangan niyo yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. What if nandyan na si... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!